Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi po sa inyo lahat. Ito po ang inyong kaibigan, si Royce po ito mula po dito sa The Kaibigan Network, sa Kaibigan Podcast mula sa Stockholm, Sweden. Maraming salamat po sa inyong lahat at kami ay nagpapasalamat ng lubos for all of the support that you have given us. Maraming pong salamat sa inyong lahat. Welcome back to another episode of The Kaibigan Podcast only here at TKN dito po sa Stockholm, Sweden. Maraming salamat po for all of our supporters. Ako, umpisa natin mga bumabati dito. Yes. Okay. So, si Lisa Bautista, Jessie Poblete, and Corina Hamora. Yes, maraming salamat. Yan po ay si Ma'am Corina is from Australia. Or currently, she's in Australia po. Maraming salamat po sa inyo lahat. At we will be starting our yes po at it's a very not really too cold but it's chilly here in Stockholm, Sweden at oh my goodness, maraming salamat po for we would like to also thank pala, naalala ko ito si Sir Paulo Amador from California, USA for being our gracious guest dito sa isang episode natin sa podcast which talks about collection po ng mga robots, yung mga Voltes 5, Mazinger Z, Grandizer, Dymos, minsan Voltron, Transformers, ano yung mga may pusa? Voltron ba yun? Anyway, so one of those things. So maraming salamat po sa inyong lahat for tuning in at magkukwentuhan tayo after a few reminders. Sa aking number one dream job ever. Yeah, si Mama Rene Salud. Okay. Naunahan mo akong magpatengke Tsaka si Juliet ko yan, ha? Ay, naunahan mo akong magpatengke sa iyo. Kasi bait ka din ng kapatid mo, the best friend ko, si Ellie. And when Ellie told me about you, I was so happy na, ay, meron pa lang makakaalala sa amin at makakatulong. Yun. And ako, Mama, thank you again for the amazing experience. And ako, uulitin natin to, ha? See you in Sweden. Yes, Mama, thank you. Love you. Love you. So ayan po si Mama Rene Salud, ang advocate of Philippine fashion. Noong nakasama natin siya last year sa Milan and Venice. Noong panahon ng balik sa basic po yan. We would like to also thank Mariela Arni for hosting us very well and naku, maraming salamat. We really enjoyed. Andun po siyempre si Derek Kata, si Cassini, si tao dito, si Shai, si Kat, tsaka si Elaine. Yes, okay. So maraming salamat po doon sa mga tiga Venice at doon sa tiga Milan. Ateo Couture, headed by walang iba kundi si, of course, Atea. Maraming salamat po sa inyong lahat at oh my goodness, medyo mabagal ang ating ayun. Of course, wag natin kakalimutan yung Ateo Couture Milan is owned and operated by, and of course, and head designer I see Jocelyn Gakad, of course. Maraming salamat. That was Rene Salud together with the Kaibigan Podcast. At susunod po, marami pa tayong mga artista, mga kasama natin na makakasama dito sa ating show at we'll try to mix. Kasi po yung The Kaibigan Podcast is, The Kaibigan Network, ang pinakaiba po nito sa ibang mga iniisip natin, mga vlogs, mga kung ano-ano, ay ito po ay para po siyang streaming service, para siyang TV station ng mga nasa abroad, para naman yung mga out of the 11 million po natin mga kasama mga Filipinos dito sa abroad, kahit saan man sulok ng mundo, from Asia,
Africa, Europe, Middle East, at North America, South America, Australia, magkakasama po tayong lahat. Pero pagdating po sa entertainment, kailangan pa natin bumalik ng Manila para lang tayo ay makasama or ma-considered para lang sa tawag dito yung ating mga gusto natin mag-artista, mga anak natin, mga pinsan natin, mga sarili natin nagpupunta sa Pilipinas para mag-apply, para mag-audition. Kasi wala ang iba tayong gagawin dito. So that's why some investors for the Kaibigan Network has decided to put up this one. So ito po ay isang upcoming website na mga palabas na mga events sa mga Filipinos ay ilalagay dito para mapanood ninyo. Free po yan, wala po kayong babayaran. Yun po ang maganda po dyan, free yan, wala kayong babayaran. So para free to air, para bang yung mga channel sa atin sa ordinaryong TV sa Pilipinas. At alam mo naman, paano natin ginawa yan kasi ayusin lang natin itong equipment natin kumagalaw yan. Paano natin ito ginawa ito is simply because mas maganda na yung libre kaysa sa may bayad. Alam naman po na mas better po siguro yung wala ng bayad para mas maraming manood, mas maraming ma-reach out, tsaka yung sabihin na natin na lalo na yung iba natin mga kababayan na hindi naman kalakihan ng sweldo pag nag-abroad, hindi ho pantay-pantay ang mga sweldo. So, imbis na gastusin nila para sa ganito, minabuti na natin na ilibre na para kayo ay may source of information. Kasi hindi lang po ito puro kwentuhan, hindi lang po ito kantahan, etc., etc., kundi pati ho mga balita. So, lahat po, we have been coordinating with all of the Philippine missions po. Yan po yung mga embassies, consulates po, tsaka honorary consulates po sa bawat bansa na abot ng Philippine Department of Foreign Affairs para po, for example, TKN Japan would be the same international content. Sa ibabaw po noon, meron pong mga events at mga videos na specific po sa Japan. Like for example, yung mga vloggers po doon, yung mga balita announcement na related po sa, makaka-apekto po sa mga ating mga kababayan po sa Japan. So katulad din po yan sa Australia, sa Amerika, sa Canada, at dito po sa Europe. Kasi po, doon po sa mga mahal natin sa buhay sa Pilipinas, hindi po magkakamukha po ng, sabihin na natin, mga patakaran at batas na nakaka-apekto. So, yung balita sa Pilipinas, okay sana, pero hindi po lahat ay nakakarating. Yung dapat na information nakakarating po na makaka-apekto sa ating mga Filipino citizens na nakatira po sa ibang bansa. Hindi po sila nakakatanggap ng tamang information because of that. So tayo po ay gagawin po natin yan. So magkakaroon po tayo ng Kaibigan News. Yan po yan. Nag-audition na po kami. If you are meron kayong knack for presentation or newsreader, get in touch po sa atin sa Kaibigan Network po or sa Royce po dito sa Facebook po yan. PM niyo po kami. And all you need to do is marunong po kayo nung most ideal po is yung English, Filipino, tsaka kung nakatira po kayo sa bansa na tinitira ninyo, nakakaintindi po kayo at least ng majority po ng mga salita doon. Why? Because inaasahan ho natin na we need to deliver accurate news reporting. So, mas nakakatulong po yung marunong kayo. Hindi ho kailangan maging fluent, pero kailangan po yung bawat information sana mababasa o naiintindihan. So, yan po yan. So, pag marunong ka mag-Italiano, if you're from Italy or maganda po yan. So, magkikita-kita po tayo very soon sa launching ng The Kaibigan Network. Ito po kasi mga beta series po itong ginagawa natin ito. So, paano kami ganito, pasensya na, pasintabi na kung nagkakamali kasi napakarami ho nating gear at equipment na ginagamit. And siyempre gusto natin ipagbutihin ng mabuti ang pagdadala ng mga news and current affairs as well dito sa mga kababayan natin sa Europe. So again, maraming salamat po. We'll be right back.
At nagbabalik po tayo ulit at magbabasa po tayo ng mga bali-balita mula po sa Philippines po ng mga newspapers. Gaya po ng sinabi ko sa inyo, ito po ay pwede lang natin basahin yung mismong mga headlines as a matter of respecting copyrights po. So, dito po tayo sa website ng Philippine Star, philstar.com. So, ganito po ang gagawin po natin. Mga headlines po, bills ending mother tongue education lapses into law. Ayan. Ayan po yan. At President Marcos on friendship with VP Sara, maybe I was deceived. Yan po ang sabi niya according to the Philippine Star. US slams China's increasingly dangerous moves. Ayan po yan. At ano pa pwede natin pa? James Yap, high on alma mater's UAE semis hope. Si James Yap po yung basketball player, dating ex ni Chris Aquino. If I'm not mistaken, tatakbo yata siya sa Kongreso. If I'm not mistaken. So, punta naman po tayo sa Inquirer. Marcos urged to submit to ICC sworn EJK statements of Garma and Espinosa. Yan po ay isa sa mga sinasabi dyan. Okay, let's see. DMW, no Filipino hurt in twin Israeli raids on Beirut. So sa mga kaibigan po natin, mga kababayan pa natin na nakatira po sa Beirut o saan man pong lugar sa Lebanon, Jordan, Iran at Israel ay mag-ingat po kayo dyan. At alam natin na may sigalot dyan at delikado talaga. Hindi mo alam kung saan babaksak ang missile. Huwag na ho natin pag-usapan kung sino po nag-umpisa at sino mali. At this fight has been going on for more than 2,000 years and mahirap pong makakita ng solusyon. At marami na pong sumubok at marami na pong nagkamali. So, ayan. Alex Eliala, the tennis player po ito, on Wuhan Open. Next year, I'll be back better. Ayan. Ito. Isang Pilipina. Elderly Phil killed by falling tree in the wake of Hurricane Milton. So yan po yung malaking bagyo na tumama po sa Florida State, sa United States of America. Napaksakan ng puno. Kawawa naman po, nakikiramay po kami sa pamilya po. Bongo denies involvement in drug war reward system. Tapos si De La Rosa denies knowledge of Davao drug war template and reward system. Yan po mga kaibigan ang mga balita po from the Inquirers Pilipinas po yan. We urge you to read these newspapers po nito online para po sa mga detalye kasi po these are proper newspapers po. They fact check every time they make an article. Yan po yan. So, gusto po natin kayong maiwas sa fake news. At dami po ho yan, lalo na't palapit ang eleksyon, talagang delikado ngayon. Okay, in other stories, UAAP, Sean Chambers preaches warrior mentality to young Tamaraos. Col Manares, Bato may face graft in coercing Kerwin to testify falsely. Yan po mga kaibigan. Tapos, ano pa ba puro mga sports to mga ito. Garma, telling real drug war stories aim to restore public trust on PNP. Yan po, yan. At, unfortunately, nangyayari ngayon sa Pilipinas kasi paikot-ikot lang ang gulo. Paikot-ikot lang ang magkakaaway. And, parang wala nang katapusan. Minsan, nakaka-discourage na po mga kaibigan. Kung titingnan ninyo. Not because I don't, wala na tayong hope or anything, pero wala akong pagbabago. At we are very sad that the way the state of the Philippines is, especially pagpili po ng mga kababayan natin sa mga leaders po natin. Again, hindi po natin sinasabing lahat, pero siguro hindi ko konti, karamihan po na nananalo ay minimum
ay mas hindi deserving. Yun po yan. Kayo na po bahala magduktong kung tingin nyo kung sino po yun hindi po tama. So, ayan. Dito naman po tayo going to People's Tonight Online. 35 sundalo namatay sa Patikul Massacre. 3 patay sa loob ng military camp. Sundalo nag-alarambo. Ayan po kasi, alam nyo po, tayo mga Filipinos kasi, napupuna ko, we are very, hindi tayo magaling sa pag-uusap ng from the heart. Palagi natin, lakasan mo loob mo, tibayan mo. We don't like talking about our feelings. Kasi, problema naman yan, on the flip side naman po is chismis. So, yung nag-open up naman, nagiging laman ng chismis, pag nakaaway mo na yung pinagkwentuhan mo. Yan po yan. So, yan ang po. Tapos, malamang inaayos na niya yung mga affairs niya. So, nag-elect yata siya nag-promote siya ng mahigit yata 20 ng mga cardinals. At yung mga cardinals lang po, ang palagi lang na hindi older than 70 or 80 years old, ang pwede palang pag-participate doon sa eleksyon na susunod na Pope. So, recently, dumami yung mga cardinals na boboto sa kanyang kapalit. Yun po naman yun. So, let's see. Rita Artide nag-share ng video ng bagong baby at ni Zanjo. Alright, ito po. Gerald Anderson, walang balak pumasok sa politika. Julia Montes, may cryptic message sa taong natulungan. Ate V, dinipensan sina Luis, Ryan sa pagpasok sa politika. Yan po ang mga balita po sa mga Philippine newspapers po yan as of October 12, 2024. At if you want to read more, punta lang po kayo sa Philippine Star, sa Inquirer, at sa People's Tonight. Para po sa kanilang mga... Google nyo lang po yan, makikita nyo. People's Tonight, mababasa nyo na po yan. Paano po natin yan ginagawa is kasi gusto ko natin tulungan rin ang ating mga Filipino publications at mga Filipino journalists po na naka-base po sa Pilipinas na magkaroon po ng trabaho. Yan po yan. Kasi the moment may mawala ng trabaho, mas mahirap po ang buhay ng lahat. Yun po yun. So we would like to make sure na nakakatulong po tayo instead na nakakabawas tayo. Kasi we are respecting the copyrights of others. Pinaghirapan po nilang isulat po yan. Hindi po yan simple lang po na kung ano lang pumasok sa isip nila. Nire-research po nila. Lumalabas po sila sa field. Hinahabol yung mga tao na kailangan interviewin. Pinagtataguan minsan sila o minsan napapahamak pa. So, para lang po makapaggawa po ng artikulo na para po mabasa natin na at most of the time, ay sabihin na natin na we take for granted. So, moving on to international news, dito ho sa CNN, Israel-Lebanon border clashes suggests win won't be easy. Yan po yan. Tapos, dito po sa New Zealand, ito po ay very interesting balita po ito. Fugitive father on the run with 3 children in one of the world's wildest regions. Sa pagkakaintindi ko po nitong balita nito before sa ibang mga news networks, itinakas ng father itong 3 maliliit. It's not, puro below 13 yata ito nung umalis sila 3 years ago at 3 taon na sila nagtatago sa gubat. And then fortunately po nagkataon po na mayroong isang group of teenagers na nag-hunting po sa kanilang property ay nakita nila ito 3 maliliit na tao and then isang tao, presumably the father, naka-backpack, parang camouflage gear. May video po kasi. And then naglalakad sila sa malayo. They didn't even acknowledge, hindi nila pinansin, hindi nila kinausap yung mga tao. So, nakakalungkot po kung yung 3, puro babae, maliliit po na yun. So, they have been missing a lot. They have not been into school for the last 3 years. It's nakakalungkot po kasi. Anyway, moving on. Republicans have no illusions about winning the deep blue states Trump is visiting. Yan po yan. Tapos, ano pa pwede natin?
So ang CNN po kasi ay left-leaning po yan. So punta naman po tayo sa right-leaning. Dito po sa right-leaning nito, yung Fox News po yan ang pinaka ano na tawag dito, yung pinaka number one na sabihin ho natin na ganito. So nilabas po kasi ni Presidential Candidate Vice President Kamala Harris ang kanyang medical certificate from the official doctor po regarding her healthcare statement na nilabas nito. The following is a summary of the current health status and medical history of the Vice President Kamala Harris. I've been her primary care physician for the last 3.5 years since the start of the current administration. She completed her most recent annual physical exam during the month of April 2024, and I perform and supervise the exam with the appropriate specialty consultations and diagnostic testing. With the Vice President's consent, I release the following health information. Vice President Harris is a healthy 59-year-old female who has a medical history notable for seasonal allergies and urticaria. Yun yung sa mata ho yata, yun, infection sa mata, if I'm not mistaken. Her allergic symptoms primarily consist of allergic rhinitis and allergic conjunctivitis, and had previously been well managed with over-the-counter and prescription medications such as Allegra, Arovent, and nasal spray and eye drops. The urticaria are sporadic and transient and do not seem to be triggered by any particular exposure, nor are they associated with the other symptoms. The urticaria has responded very well to antihistamine therapy. The patient has been on allergen immunotherapy for the past 3 years. As a result, her allergy symptoms and urticaria has improved dramatically to the point that she has been not needed any medication for management for these symptoms apart from the occasional nasal spray for rhinitis. Notably, she has never experienced severe symptoms, angioedema, and anaphylaxis. Vice President Harris has mild myopia, nearsightedness. She wears corrected contact lenses and will with resultant 20/20 vision. She is able to read comfortably without contacts or glasses. The Vice President Harris' family history is notable for a maternal history of colon cancer. She has no personal history of diabetes, high blood pressure, high cholesterol, cardiac disease, and pulmonary disease, neurological disorders, cancers, or osteoporosis. Yes. Senators of the Republic. Wait. Meron tayong mga nagsasalita dito. Sino ito? Ayan. Wait. Ito. Let's see. Okay, sorry po about that. Okay, the Vice President is up to date of all preventive care recommendations, including colonoscopy and annual mammogram. She's taking vitamin D3 supplements for skeletal health, and she is a low risk for atherosclerotic cardiovascular disease. Pasensya na po tayo sa ano. President Harris maintains a healthy, active lifestyle despite her busy schedule, including vigorous daily aerobic exercise and core strengthening. She eats a very healthy diet. She does not use tobacco products and drinks occasionally, and in moderation. Routine immunization are all up to date. Her most recent physical exam in April 2024 is unremarkable. Her vital signs show the blood pressure of 128/74, heart rate of 78, pulse oximetry 100% on room air with respiratory rate of 16 breaths per minute, and a temperature about 98.7 Fahrenheit. Head, eyes, ears, and nose and pharynx are normal. Uncorrected visual acuity is 20/20, 20/30. Corrected visual acuity noted and thyroid exams are normal. No corrected roots noted. Lungs are clear to auscultation. Cardiac exam is normal and with the regular rate of and rhythm. No murmurs or abnormal heart sounds.
Extremities have a full range of motions with symmetric strength and reflexes. Examinations of the cranial nerves, motor, sensory, and cerebral functions are normal. Skin exam is normal apart from a mild damage in sun-exposed areas. Routine blood work is unremarkable, including blood count, glucose, electrolytes, creatinine, blood, urea, nitrogen, estimated glomerular filtration rate, that's po yun sa kidneys, liver enzymes, cholesterol panel, and thyroid panel. Vitamin B12 and folate levels are within normal limits. Vitamin D is in the insufficient range at 22.2 nanograms per millimeter. Electrogram or ECG reveal normal sinus rhythm and otherwise unremarkable. In summary, the Vice President Harris is in excellent health. She possesses the physical and mental resiliency required to successfully execute the duties of the presidency, to include those of Chief Executive and Head of State and Commander-in-Chief. Signed by Joshua Simmons, the Colonel at the U.S. Army, physician to the Vice President. So yan po yung official statement from the Office of the Vice President Kamala Harris regarding her health po na yan. So, let's see. Ang galing po ng mga eleksyon sa mga candidates po sa ibang lugar, ano? They seem to be very, paano ba yun? Sabihin na natin na buo loob, tsaka they're very quite open. So, mahirap. Okay, so subukan natin tumawag ngayon sa a part of the show. Somebody from UAE. So, subukan natin daw. Okay. Hindi maganda ito. Yes. So, lipat tayo mga kaibigan. UAE. Malabo ito. Subukan natin to. Nako, sino kaya ito? Okay. Si Doming online. Ba? Edmond. Okay. Tawag dito. Subukan natin to, ha? Ito yung isang Filipino na nagkaroon siya ng injury, napakli yung, if I'm not mistaken, nag-fracture yung kanyang clavicle. Yun po yung buto dito sa harapan natin sa base po ng ating leeg. Magtatrabaho na siya sa bukas, so siguro pwede na itong guluhin. Yes po. Yes. Yes po, mga kaibigan. Yes. Let's see. One more. Yuki-tuki. busy. Bakit busy ang tao? Joke lang, syempre. Yun itong finally arrived in London. Okay, Marvin Velasquez. Balik. Okay. Naalala nga pala natin ang oras pala doon ay morning pa, baka tulog pa si Pogi, so we'll see someone else kung sino pwede nating guluhin. Only here at the Kaibigan Podcast. You're listening sa ating Kaibigan Podcast. At alas 4, 11 o'clock na pala sa Pilipinas ngayon. Medyo mahirap na makipag-usap ngayon sa mga friends natin from the Philippines. So, we are having a problem there as well. Hindi natin matatawagan na more or less yung mga kaibigan natin from... Okay, let's see. Tawagan natin ng Torino or Turin, Italy po ito. Isang... Alright. Okay. So, may mga asosasyon po sa mga Filipinos na tumutulong. Nakakatanggap sila ng tulong mula sa
sa sa ating mga sa government po ng Italy regarding po sa mga aktibidades nila to help Filipinos. Ayan. Tawagan natin ng isang somebody from Rome. Yes. Yan po. At minamalas-malas po tayo, ladies and gentlemen. Wala pa rin tayong nakakausap for today. Oy, Pinoy Savers Mart. Nako, maraming salamat po sa inyong lahat dyan from Rome. Nako, maraming salamat po for supporting us. Linjo from Sweden. Maraming salamat. Elenita from Saudi Arabia. Si Mides from UAE. Maraming salamat. Si Divine Basalo. Nako, maraming salamat rin for the support. Ella Bantog from the Philippines. Maraming salamat. Thank you very much po mga kaibigan. Yes, we're here at the Kaibigan Network. Pinag-uusapan po natin itong mga Ay, paano ba ito? Let's see. Let's go first to Facebook and find something to read sa mga ating mga friends dito sa Facebook. Okay, mga kaibigan. So we're scrolling. So okay, Julie Rosa. Itong mga pangalan natin ito, may Julie Rosan Pal Knowles from the United Kingdom. Super busy bee all weekend. Ako, mahirap. And then of course, a good friend of ours, si Tessa Fontebella. Nako, alam ko meron tayong pinagdadaanan dyan, pero kaya mo yan. Okay. So, ingat ka. Malalampasan mo rin yan in a way. So, maraming salamat po sa inyong lahat. And then, si Crispin Pagpulangan from Milan, Italy, ang ating artista, hindi naman artist warrior to. Siya po ay nag-aarnis at nagtuturo na ngayon, nag-umpisa. Alam niyo mga kaibigan, he was just starting then. So, ngayon nagtuturo na siya. Many years ago. Siguro mga 10 years ago na yan. We would like to also greet our friends from the Vintage Voltes 5DX Facebook page. Maraming salamat po. Ang gaganda ng mga laruan, mga toys. Yes po, mga... Tapos... Ito. Okay. Uy. Ito. So... Si Grace Vasquez from Oslo, Norway. Nako, napakabait yan. Mutya Sa vlogger. Mula po yan sa Mindanao. Ito, meron siyang statement dito kasi po, itong tao kasi nito ay lately kasi marami nang gagaya sa kanya. Wait, pakinggan po natin to. For today's video, mga Francis, magandang gabi po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Meron tayong pakita sa inyo, mutya. Mga mutya ng kalikasan, no? Yun, mga bro. Yan, mga bro and sis. Mga mga mutya natin dyan. Nandito pa, mga mutya natin dyan. Yo. Tiin na. For today's video, mga bro and sis, magandang gabi po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Meron tayong pakita sa inyo, mutya. Mga mutya ng kalikasan, no? Yun, mga bro. Yan, mga bro and sis. Mga mutya natin dyan. Nandito pa, mga mutya natin dyan. Yo. O yan po ang ating kaibigan po na si Mutya Sa vlogger. Siya po ay isang gumagawa ng anting-anting. So, gusto po natin sabihin sa inyo na may mga taong naniniwala po dyan, may hindi naniniwala. Kung kayo po ay either left or right nung
ano na ito, itong issue na ito, hayaan na ho natin kung sino yung naniniwala kasi it's not of our business anymore. At siya po yung gumagawa ng mga, sabihin na natin, mga anting-anting, yung mga bato, yung pangkontra ng kulam. At karapatan niya po itong gawin. Hindi po ito bawal sa Pilipinas, hindi po siya lumalabag sa batas. So, balik po tayo sa kanya. Mga masamang espiritu, mga nakatira sa puno. So, maraming salamat mga bro and sis. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po yung crystallized na fossilized na suso. You know, maganda po yan ipamana sa mga kaibigan, mga kapatid, mga anak, gawing kwintas. Maganda ito gawing kwintas kasi ito ay pangontra sa mga masamang espiritu, mga nakatira sa puno. So maraming salamat mga bro and sis. Lakas ng ulan. Meron siya kasi mga pinakikita sa ito. Yan, mutya ng daplak, mutya ng suso, taguliyos. Yan, mutya ng daplak, mutya ng suso, taguliyos. Masaya na po ako sa Facebook dito sa aking mga followers. Kahit may kaibigan ako dito, isa man o 100%, dito na lang ako. Kahit hindi man kami nagkakilala, dito lang kami nagkita sa Facebook o hindi kami nagkita sa personal, ipagpatuloy pa rin ang ating pagkaibigan sa Facebook na lang po. Kasi sa personal pong kaibigan, mga traidor, ginawa pa tayo pa yung mali. Sila yung tama, ako ang mali. Di ko alam kung ano ang kasalanan natin. Hinayaan ko na lang, ako na lang po yung nagkumbaba. Araw gabi iniisip ko yan. 6 years tayo nag-anting-iro. Pero ngayon wala nang kaibigan personal, pati pinsan, okay lang, wala namang problema. Ipagpatuloy ko yung aking trabaho, hindi ko to iiwan. Hayaan natin sila na sila po ay naiinggit sa atin kung ano man yung trabaho natin. Na meron po ako na wala sa kanila. Na meron sa kanila na wala ako, doon sila naiinggit. Di ko alam sino ang nag-post, sino ang naggamit sa aking muka. Sila po ang nakaalam niyan, hindi po ako. Salamat sa Diyos ng Ama. Suso na bagungon. Pwede ito gawing pintas. Maganda po yan. Suso. Mga bro and sis, meron lang po tayo pakita, no, buto ng langka. Ayan po ang buto ng langka. Dalawa ito, yung isa maliit. Ayan, no. Ayan. Buto po yan ng langka. Sis. Lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Meron tayong pakita sa inyo, mutya. Mga mutya ng kalikasan, no? Yun, mga bro. Yan, mga bro and sis. Mga mutya natin dyan. Nandito pa, mga mutya, mga... Yan, mga bro. Isang set din yan, mga bro. Panggamutan. Itong garapan na to. May ngipin ang kidlat, mga bro, at bao, kwintas. Mutya ng tagatak, may mga mutya yan, mga suso, sumbalik, panipas, pangkubol, pangkabal, at garapa. Yan, mga bro, isang set din ito, mga bro. Pangkalatan, protection, pandigmaan, dipinsa, pampaswerte, meron din yan. Mga bro, isang set din ito, mga bro. Yan, mga bro, isang set na po yan, mga bro. PM lang sa may interesado, may panyo na yan kasama at garapa at istampita. Yan, o.
Magandang hapon mga bro and sis. Yan po ang ating mga kalikasan mga bro, no? Mga sari-saring mga gamit. Pag nandito po kayo, sasakit po yung mga ulo natin. May mga mutya, oh. May kidlat pa tayo. Ito mga bro, pang depensa yan mga bro. Andun pa, oh. Ito yung motherboard natin, kumukulo yan. Ito mga bro, yan mga bronzes, yan po ang ating pangdigmaang kumbate. Yan. Kung mapansin nyo mga bro, makikita nyo po yung dilaw na yan, ugat po yan mga bro, ugat ng mutya na yan. Yan hanggang dito. Mapansin nyo may bilog sa dyan na parang butas. Yan yung aura niya gabay, lumalabas. Yan mga bro. Magandang gabi po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, lalo na sa mga spiritual, mga ka-antingero, lalo na sa mga matataas pa natin. Magandang gabi po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan po si Mutya Agimat, Mutya ng vlogger na ngayon. Live tayo ngayon, meron lang po tayong i-live. Ito po mga bao natin, gawang kwintas ng ating bao. May kasama pa yung garapa at may mutya. Yung isa may mutya, yung tatlong piraso, mga garapa po yan mga bro. At may kasamang istampita na Bible. Yan. Sa lahat pong naniniwala sa ating mga gamit, kayo po ay naniniwala, pwede kayo mag-PM sa akin. Ngayon po ay paunahan lang po ito, 4 lang po ang ating ginawa ngayon. Ito po ay sa halagang 1,000 mga bro and sis. Sa halagang 1,000 po, kung kayo po ay naniniwala sa mga may cross o walang cross, pwede rin. Kahit anong reliyon po kayo ay pwede kayo kukuha nito sa gamit natin. Ito lang po mga bro and sis, no, ang ating ipadonasyon sa halagang 1,000. 1,000 lang po yan mga bro and sis. Yan. Yan. So mga kaibigan, ito po si Mutya Sa vlogger na kaibigan po natin yan dito. Gusto mo natin paliwanag po sa inyo na, let's say, wait. Ito po ay, siya po ay tawag niya sa sarili niya antingero. So siguro ang ibig sabihin nun ay gumagawa siya ng mga anting-anting, mga gayuma, mga kung ano-ano, para hubang albularyo. Pero hindi niya tinatawag sa sarili niya albularyo. So ang tawag niya antingero. So mga kaibigan, ito pong si Mutya Sa vlogger, sa Facebook po yan yung mahanap. Marami po, ingat po kayo, marami pong mga nanggagaya ng kanyang account. Ninanakaw mismo yung content at kinokopya kasi mahigit po 30,000 followers na itong taon to. At obviously marami naiinggit dahil hindi ka naman pag-aaksaya ng panahon po kung ikaw ay nobody or So marami pong naiinggit po sa kanya na hindi mo naman maintindihan kung bakit maiinggit, kung galito ang kanyang hanap buhay, gusto naman niya ito, saka mahirap pong sabihin na natin na gift po yan. Kung yung power po niya ay totoo, ay gift po yan. So kung kayo po ay nakikinig ngayon and if you want to get in touch with him, hindi po namin siya ini-endorse, hindi rin naman po namin siya sinisiraan. Ladies and gentlemen, yun po ang gusto namin sabihin sa inyo. Paalala ko lang po sa inyo, paliwanag ko lang po sa inyo, lahat po ng mga opinion at mga guest po namin dito, hindi po namin sila gine-guest para i-endorso. Gusto lang po namin sa inyo ipakilala yung mga actual na mga accounts na galito po mga ginagawa. Pero kung meron po kayong mga business and personal transactions, hindi na po namin yan
hawak. Yun lang po gusto. Wala po kaming ibig sabihin na iba na masama, kundi lang ho, gaya po ng sinasabi rin po ni Mutya Sa Vlogger, mga kaibigan lang sa Facebook. So, alam niyo naman po yan, makaramihan sa ating mga Filipinos, marami tayong kaibigan sa Facebook na we have never met in person. So, gusto lang ho namin na sabihin sa inyo na despite na maraming hindi naniniwala sa mga ganitong bagay, meron pong mga Filipinos na naniniwala po dito, even mga foreigners rin. So, hindi po, gusto lang ho namin sa inyong ibigay ang itong mga ganitong bagay at malay nyo, mahiyang kayo. Sabihin na lang natin ganun. So, may mga iba pa siyang episodes, pakinggan po natin. So, Mga the small mutya, gagmay, mga maliliit na mga mutya, kalikasan. Yan po, tamilok, linta sa dagat, suso, baliktarang tulis. Ito mga bro, suso, maliit, kuhol. Yan, kuhol din na itim ang kulay. Yan, may puti, may itim. Yan, ito, pareho sila pero ito magkabilang tulis. Ito mga bro, yan, mutya ng lupa, suso na crystallize, suso na itim na bagungon, litog bakalan, mutya ng kamandag. Mga bro and sis, yan po ang ating mga bro and sis, yung linta po yan. Linta po yan mga bro and sis, makikita nyo po linta mga bro. Ayan po yung ulo niya, oh. Yung puwit mga bro. Yan mga bro, ang mutya ng makamandag natin mga bro. Ito, mutya ng kamandag yan mga bro. Makamandag na mutya. Yan, makamandag na mutya. Yan mga bro, ang mutya. Yan mga bro, oh. Mutya ng daplak, itlog ng ibon, itlog ng ahas, mutya ng tamilok na may ulo, linta ng dagat. Pagpalang hapon sa inyong lahat mga bro. Yan po, isang tuway na kabibi na libon mga bro. Pagpalang, yan po ang ngipin ng kalabaw, may kasamang garapat sa kadalawang mutya ng kalog at umo, at may dalawang maliit na ngipin ng kalabaw na sa gitna malaki. Yan po, paunahan lang mga branches. Magandang araw sa inyong lahat. Yan po ang ating bagong seat mga bro. Paunahan lang po. Paunahan lang mga branches. Paunahan lang po. Hello mga bro and sis, magandang gabi sa inyong lahat sa Visayas, Mindanao. Ayan po, live na naman tayo ngayong gabi. Ito po yung sinasabi ko sa inyo sa halagang 1.5 na seat mga bro and sis. 1.5 lang po yan mga bro and sis, no? Yan. Mga bro and sis. yan po mga kaibigan, yan po si Mutya Sa Vlogger. Dito po sa Facebook po yan with 30,000 followers. At ingat po kayo at marami pong pepeki po sa kanya. So we would like to tell you na konting ingat lang po. Pero ito po ay isang tao na he really believes on something that we have to do at yung bang, paano ba natin masasabi ito? Tawag ng kanyang, sabihin na natin, powers? So, ito mga kaibigan. Let's see. Meron po akong senior sa aking Facebook po. Ito yung isang from Positive Worlds. Tama ba ito? Oh yeah, Positive Word pala. Sorry, Positive Word. If you're my real friend, bring up one memory of us that you'll never forget. So, may mga nauto akong sumagot. No. Sa totoo lang po yes, alam ko. Anyway, ako po nagpapasalamat po ako sa mga people that I have met in my life na despite the distance, the time, may mga tao po dito, the last time I saw them was 1993 pa.
or earlier pa. Pero with the magic of the internet, sa tamang paggamit ng internet, andito sila. So ito, si Jen Brau. Ito po yung isang friend po natin from Finland po ito. Siya po ay, she said, we were in Netherlands and Sweden event, di ba? Yes. Nako, yan po yan. Kasi siya po ay Mrs. Universe yata ang title nung ganoon. So, tawag dito. Maraming salamat sa iyo, Jem. Maraming salamat sa iyo, Jem. At one of these days, she will be guesting our podcast po yan, mga kaibigan. And then from Lourdelisa Recibio, table tennis. Kasi po, nung college po kami, hindi po kayo maniniwala. Ako po ay, hindi naman coach, pero varsity player po ako ng table tennis. Hindi naman ako mismo naging player, pero kasama po ako doon. May maganda pa yung namin, physiotherapy, table tennis po yun. Maraming salamat, Lord Elisa Recibio. And then Cecilia Hernandez from New York, USA. Trip to Hagonoy. Yes. And then from Alona Oracion, nung kinasal ako. Yes po. Yeah, these were some of the very good people that I had the chance to have met in my life. At ako po ay nagpapasalamat po sa inyong lahat. Yes po mga kaibigan, nagbabalik po tayo sa ating Kaibigan podcast at nagpapasalamat po kami and we'll see kung sino pa pwede natin mga bati-batiin dito sa ating Nema Villanueva from Stockholm, Sweden. Ako, maraming salamat. Lance Magno, then Minda Teves. Yan po, mga binabati po natin yan. And then sino ba yung mga nagpo-post natin dito? Jos Varon from Iceland po yan. Alam nyo po, recently, I think 2 nights ago po yan, bigla po kasi nagkaroon ng malaking solar flare at yung radiation po na it created, tumama po yan sa Earth's magnetosphere at nagkaroon po ng hanggang sa Italy may nakakita ng Northern Lights. So, andun yung purple ba o magenta ba yung color na yun, tsaka yung the usual green. At hindi kayo maniniwala mga kaibigan, kaming nandito sa Sweden ay hindi nakakita. Great! Yeah, great. Kasi po, yes, I know, yeah. Pero sa totoo lang mga kaibigan, kasi for the past few days po, palagi po kasing umuulan dito, so makulimlim. We saw some earlier in the week. Nitong week na ito, earlier in the week, nakakita po kami ng konti, mga green na konti, pero hindi pa rin ho. Kasi ang problema sa Northern Lights kasi, you need to be very in a dark place. Sa mga gubat, yung kukunti ilaw ng poste, mga sa bukid-bukid po yan. Yan po ang pinaka mga ideal na place po na pwede niyong puntahan para makakita po kayo niyan. I think almost every day meron dapat yan, theoretically meron. Pero kung gaano ka-intense, yun ang mahirap. So, may tsamba-tsambahan lang. Yan. Also, rabbit breeder in the Philippines. Maraming salamat po sa inyong lahat. And, oh God, ang dami natin mga pwedeng batiin dito. The people from Salad Master, pakinggan po natin to. So, wait. Saan ba ito? Nagla-livestream yata ang Salad Master. Yes, mga kaibigan, let's see. Bakit hindi... Oh, yeah, okay. Actually, she didn't know. But anyway, Bianca, this is for you. Thanks, Kuya Robert, for the wonderful, of course, creations, as usual. Ay, nako. Yan ang... We went to the wrong time of the presentation kasi there is
some music po yan. So, atras natin ng konti ang kanyang live stream because we don't want to get into trouble with the copyright. So, She said, I woke her up. They arrived 1:30 last night. But I said, you need to wake up 8 a.m. because somebody's going to check the lights and things like that. So they need to go out. So actually, she didn't know. But anyway, Bianca, this is for you. Thanks, Kuya Robert, for the wonderful, of course. okay. So, yan po yung Salad Master, mga friends natin sa Salad Master. So, si Ma'am Maricon yan. Maraming salamat, Ma'am Maricon. Simbi of Facebook. Maraming salamat po yan. Let's see kung ano pa ang mga meron sa'yo dito. Eat Bulaga. Oy, Eat Bulaga. Speaking of Eat Bulaga vlogger, yung kanyang please follow and share and like. Kung interesado po kayo sa mga ganitong bagay, we're just promoting his activity. Pero any transactions po, paalala ko po sa inyo, ay between you and him lang. Okay? So, like I said, kung kayo po ay isang Filipino professional o may business kayo, whatever it is, basta po legitimate po yan, please get in touch with us. We'll try to promote your business for free, lalo na yung mga maliliit. So again, maraming salamat po. We'll be going to Mutya Sa Vlogger again. Wait. Ayan mga bro and sis. For this video mga bro. Ayan no. Nakabili tayo ng mic na connect sa ating cellphone mga bro and sis. Ayan. So ngayon po, ang ating i-vlog ngayon yung ating bagong nabili nating sasakyan na tricycle. Kahit ganito lang po yung ating simpleng sasakyan. Malaking tulong po kasi kahit ito lang ay malaking tulong ito sa mga nagbigay sa atin, nagsuporta. Yan mga bro. So ayan. So sobrang salamat at yun, ang bili ko po dito sa ating sasakyan ito ay nasa 10,000. At ito namang motor natin, mura lang po yan. Nasa 28,000 lang po yan. So maraming salamat sa ating mga followers sa nagsuporta. At hindi lang yan at saka mga mabait nating kaibigan sa Luzon, Visayas, Mindanao at hindi pa yan at sa ibang bansa. Sa naghuhulog sa atin. Ayan po, yung pera niyo po, binili ko po ng ganito, mga sasakyan ko. Para lang po, makatulong rin sa ating pamilya kung ano, kahit saan tayo magpunta. So maraming salamat at yan lang po, magandang araw sa inyong lahat mga bro and sis. Patuloy kayo magsuporta sa ating Facebook, no? Patuloy kayo sa ating magsuporta, paki-follow po yung ating Facebook. At saka yung hindi pa follow na po kayo. Pwede rin kayo mag-comment o huwag niyo kalimutan mag-like and share kayo sa akin, no? Okay, mga kaibigan, maraming salamat. Mutya Sa Vlogger po sa Facebook po yan. So in case you're interested, please get in touch with him directly. So yan po yung mga ganyan. Siya po ay, according to his profile, antingero. Okay. So yan, disclaimer po natin again. We are not in any part connected commercially, personally po sa mga taong to, but we are trying to find legitimate profiles po na ganyan. Doon po sa base po sa kanyang Facebook Reels po na yun, maraming nagpapadala sa kanya ng pera kahit siguro maliliit, pero itong taong to, from what I gather, ay ipinili niya ng tricycle para magamit yung service po yan. Dahil nakatira po siya sa medyo liblib na lugar somewhere in Mindanao. At nakakatuwa po kasi dahil through the power of the internet po, isang cellphone, dalawang cellphone po, tsaka ano ba tawag dito? Yung sabihin mo ng online seller siya, bale, di ba? So, kakaiba naman po ito. So, instead ng bags, yung mga kung ano-ano, yes, tawag dito, hindi lang damit, sapatos, at pagkain na binibenta niya. So, supportahan po natin siya. Kung naniniwala po kayo dito, be my guest. Although, we would like to make sure lang po, paalala ko, kung kayo nakatira sa abroad, alam ko, pwede siya magpadala sa abroad. Make sure lang po kasi may mga times na, depende po yan sa mga laws po sa mga bansa, yung mga buto, tsaka yung mga ibang mga ingredients doon sa kanyang ating-anting, might be not allowed.
at baka ho yan ma-confiscate. Pero subukan nyo na rin po kasi mga prices naman po niya napakamura lang. So yun naman po yan. Sinusuot ho yan minsan, usually parang kulay red na parang rosary ang ginagawa niya, tapos may mga bato, may mga net siyang ginagawa, tapos nilalagay ito doon. So puntahan niyo na lang po, Mutya Sa Vlogger, at magkita-kita po kayo doon. At of course, don't forget po sabihin po na si Kaibigan Podcast po nagpapunta sa inyo para naman po matuwa at matuto po tayong mga, lalo na sa Pilipinas, saka in general po tayo, we are trying to promote cooperation. Yun po yan, between among Filipinos, na the biggest thing that we're lacking sa ating society, paano tayo hindi nag-umuunlad is because the lack of basic cooperation. Kanya-kanya po tayo. Katulad po nito, kung tutuusin ninyo, sino naman, pustahan tayo, wala rin, may mga tao kang makikilala na magmamarunong, makikialam sa aktibidad ng tao na ito. Oh, di ba? Pero kung tutuusin mo, hindi mo naman linya yan. Tsaka sabihin na lang ho natin na pabayaan na ho natin. Kung ito po yung ginagawa niya, wala siyang inaabala, wala siyang, buti nga ho, hindi siya nanghihingi ng loloko lang. So, pwede niyo na lang isipin na, let's for example, without any disrespect kay Mutya Sa Vlogger, kung kayo ay skeptical dun sa mga magical powers, kung bumili kayo, bilhin nyo na lang kasi yung mga bato is very interesting, magandang tingnan. At yung mga, parang sabihin nyo na lang, mga ethnic art. Kunwari na lang, for the sake of argument na lang po minsan. Hindi ko sinasabing hindi nagwo-work kasi wala po akong abilidad tsaka authority na magsabi na hindi yan nagwo-work. At hindi ko rin pwedeng sabihin na hindi nagwo-work kasi hindi rin ko ako authority magsabing hindi nagwo-work. So, there's no way to prove it, pero wala naman mawawala sa inyo kung susubukan ninyo, kung kayo naniniwala sa mga bagay na ganito. Hindi naman niya kailangan sabihin na bumili kayo kung nahihiya kayo minsan. Alam na natin yan kung paminsan-minsan medyo hindi. Pero anyway, so again, we come to the part of the show na yes, mga kaibigan, ako, maraming salamat po again to everyone who has been with us for the past episode. Naku, maraming salamat po for being a good sport. Again, only here at the Kaibigan Network, maraming pong salamat sa inyong lahat for being a good sport, a good friend, at cooperation lang po ang kailangan po natin dito sa mga buhay-buhay dito sa mundo po natin na ganyan. Kung saan po kayong sulok ng mundo, mula sa Luzon, Visayas, Mindanao, kami po ay nagpapasalamat sa inyo. And to the next episode, don't forget si Sir Dan Alvaro. Yes, Dan Alvaro, maraming salamat po yan. Ang legend action star po, stuntman. Mula po sa Pilipinas po yan. Maraming salamat po again. Don't forget, please, let's cooperate with each other po. At we have nothing to lose, only here at the Kaibigan Network.